Gagi, nasira yung drum. Ikit mo, Del. Del, ikit mo. Eko. Del, ikit mo. Huwag mo ilalagay na ulit ako. Holy crap! Holy crap. Ay, no, akong ba? Gagi. Oo. Grabe ito dalawang. Ay, bata pa si Justin. Ay, di ba kayo nga din? Sira talaga itong dalawang. Ang hingin sa loob. Ay, masira yung drum ball. Wala ako dyan, ha? Wala ako dyan. Oblong na, oblong na. Tingin. Ako, kaya mo! May baboy. Kinatay. Dapat pala may apoy dun eh. Talagay sa ako yung drum. Ay, ikot-ikot. Ginawa. Yeah! Aray! Sira. Ito ay buset! Sira. Ay, Gagi, tayo nyo na yan. Masira yan. Oy, tingnan niyo yung dalawang bata. O, nakatayo na sa inyo. No, sila RJ. Hoy, doon na try din siya to, ma. Doon na sa Please, try din siya to. Ang ina! Woo! Ano naman? Ang layo. Roller coaster! Hindi pa rin masyadong makita. Oy, sino naman dyan? Sunod dyan. Ikaw, Del! Ayoko. Part 2, dito part 2. Ulit part 2. Wala pa. Wala.